Kamusta mga kaibigan? Magandang araw po. Bali voice over po tayo dahil di po gumana yung headset ko. Yun lang po kasi ginagamit ko kaya talagang sensya na po. Eto mga lods mga kaibigan, eto mga kaibigan yung sa bitukang manok sa baba po yan. Alas 4 po ng hapon ako dumaan dyan kahapon, March 27, 2024. Galing po ako ng Bicol. Eto mga kaibigan kasi dito po pinadaan lahat. Bawal po dumaan dun sa taas yung mga galing po ng Bicol, Quezon. Kasi mas binibigyan po nila ng priority po mga kaibigan yung galing po ng Maynila kasi dagsaan po yung uuwi. At talaga namang halos ang dami. Kaya dito po kami pinadaan lahat sa baba. Pero alam niyo po ba mga lods, mga kaibigan na mas maganda pa para sa akin dito kasi napakaluwag po ng kalsada. Bali halos 4 lanes po rito tapos napakaganda po ng view kaysa po dun sa taas. Okay rin naman po dun sa taas, maganda rin tapos mas malamig. Pero dito po kasi magaganda po yung mga view na makikita nyo lalo kasi nga po mas malawak ang makikita nyo lalo na po yung view po ng dagat. Doon po kasi sa taas talagang makikita nyo po doon bundok lang tapos yun pong mga punong kahoy. Dito kasi mga lods, mga kaibigan, tingnan nyo naman po, napakarami po rito mga tindahan, napakarami po rito mga bahay. Kaya talagang, kumbaga sa gabi, di po kayo rito mahirapan. In case na may mangyari pong masama sa inyo pong sasakyan, na wag naman po sana. Eto mga lods, may mga lubak lang po talaga rito rin na malalaki pero maiwasan nyo po yan at dito na lang po kayo sa bandang kanan. At saka isa pa mga kaibigan, yun nga lang po, marami po kayong kasabay dito, mga trucks, mga bus, na talaga naman dito po talaga ang daan. Pero para sa akin, konting minuto lang naman po yung diferensya dun po sa kabila sa taas. Pero dito tingnan nyo po napakalapad, napakaganda po dumaan dito. At higit sa lahat, yun nga po napakaganda po ng view. Kung inyo po makikita dyan po sa bandang kanan, napakaganda po ng view dyan. Yung dagat, yung talagang kabuuan po ng halos yung mga sa Quezon po, napakaganda po dyan. Isa pa po mga lods, mga kaibigan, bali doon po kasi sa taas masyado pong delikado yung kalsada kasi masikip tapos sobrang mga paliko, talagang siko po doon lalo po doon sa pinaka park doon sa taas. Kaya talagang kung medyo takot po kayo sa ganong mga lugar, lalo na po yung mga sobrang bangin tapos sobrang paliko, dito na po kayo dumaan, mas okay po rito, mas komportable po kayo. Hindi po kayo matatakot sa kalsada kasi napakaluwang po 4 lanes at napaganda po talaga ng view. Tingnan nyo naman po talaga dyan sa obra, napaganda dyan. Pasensya na rin po kung medyo magulo po yung video, medyo shaky po talaga kasi cellphone camera lang po talaga ginagamit ko sa pagbablog ko. Wala pa po tayong pambili ng action cam. Baka sakali sa sunod. Ito mga lads, talagang nakikita nyo sa obra. Napakaluwag ng kalsada rito. Talaga naman. Ang ganda rito dumaan mga lods kaya mas subukan nyo rin po minsan dito dumaan kapag medyo maano yung oras nyo. Pero di naman po talaga sobrang tagal lang diferensya. Konti lang po talaga kasi nasubukan ko din naman po ganun katagal dito eh. Wag lang po siguro yung may masusundan po kayo ng mga trucks na talagang medyo punong-puno ng karga tapos medyo mabagal. Pero 4 lanes naman po ito mga lods. Makagawa nyo po ng paraan. Makalusot po kayo sa bandang kanan. O kaya mag-overtake po kayo kapag medyo maganda at tuwid na daan at ligtas po. Pero dito tingnan nyo naman po talagang sobrang napaganda po talaga ng view rito. Malamig din dito mga lods. Kung kayo naman po, first time nyo pong dumaan po rito sa Bitukang Manok, di pa po kayo sanay sa taas, dito na po kayo sa baba para mas okay po, di po kayo masyadong alangan. Kasi dun po talaga sa taas, sobrang siko yung mga kurbada, tapos medyo masikip. Di po katulad dito na sobrang luwang 4 lanes, tapos marami pa pong bahay. Kaya hindi po kayo masyadong matatakot lalo sa gabi. Iwasan nyo lang din po talaga rito yung mga sobrang lubak din. Pero di naman ganun sobrang na marami. Kukunti lang din naman mga lods ang lubak dito. At talagang may iwasan naman po kasi medyo maluwang nga po yung kalsada rito. At talagang sobrang napaganda talaga ng view rito sa taas mga lods. Yun ang isang gusto ko rito eh. Bukod sa malapad yung kalsada, napaganda po ng view. Kaya mas maganda rin po dumaan dito mga kaibigan, mga lods. Ugalin po natin na magdasal bago at pagkatapos bumiyahe. Minsan nasa gitna po ng biyahe talagang nagdadasal pa rin po ako. Eto mga lods mga kaibigan, yung sa paakyat po ng Bitukang Manok, yung galing po ng Maynila, talagang dyan po sila dumadaan kasi one way na nga po. Pero yung iba dito pa rin dumadaan sa baba. Eto mga lods, kung yung makikita talaga sobrang lubak po dyan bago umakyat ang Bitukang Manok kung galing po kayo ng Maynila.
Kaya mag-iingat po kayo dyan talaga. Medyo malalim po yan. Pero yung ngayon, nilagyan po nila ng mga lupa. Talagang mapapansin nyo yan mga lods, kasi makikita nyo po yan kapag nandun na po yung nakalagay na signboard ng Tubundok Peninsula. Yun na po yung umpisa ng lubak dito mga lods, mga kaibigan. Ingat po tayo. God bless po. Salamat po.